sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Robin, Ma'am, naririnig mo ba ang mga naririnig ko? may mga naririnig nga akong mga boses. Hinuhulaan ni Jomar si Christopher. Alam mo, ayoko nang mag-work. Gusto ko na makinig. Kaya ay, ang sarap makichika. Mamaya tayo. Tapusin na natin to. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Amanda at pakiramdam ko bago pa lang akong nagdadalaga. Kidding aside, nakatapos naman ako ng pag-aaral at may magandang posisyon na sa isang maayos na kumpanya. Sumulat ako kasi pakiramdam ko ako yung babae sa taxi cab theory. Huwag mag-worry kung hindi alam kung ano yung taxi cab theory. I-explain ko naman mamaya. Uunahin ko lang munang i-explain ang sitwasyon ko. Sanay ako sa mahabang relasyon. Yung nagbibilang talaga ng taon. Kaya naman sa tanda kong ito, ilan pa lang ang nakarelasyon ko. Naniniwala kasi ako na para makilala mo ng mabuti yung isang tao, kailangan matagal muna kayong nagsama. So eto na nga. Nung nakaraang buwan, nakilala ko si Migs. Nasa early 30s lang si Migs at ako naman mid-20s. Secure naman na din siya sa trabaho niya at mukhang mature mag-isip. Isang buwan pa lang kaming magkakilala pero swak kami sa lahat ng bagay. Perfect match, sabi nga nila. Pero nagulat pa din ako nag mag-propose siya sa akin last week. Nawindang ako sobra. Pero dahil nakaluhod na siya sa harap ko habang hawak-hawak ang singsing, sinagot ko na. Ayoko namang magkapahiyaan pa. Ngayong tapos na ang hiyawan at pilian, napapaisip ako na baka ako yung babae sa taxi cab theory. Sabi kasi nila, yung mga lalaki daw parang taxi. Kapag handa na silang magpakasal, yung susunod na babae na mapipick up nila, yayayain na nila ng kasal. Alam mo ba to? Taxi cab. Ayoko noon kasi parang nagkataon lang na ako yung nakilala niya nung ready na siya, kaya ako na. Siyempre, gusto ko naman yung ako yung papakasalan niya dahil mahal niya ako. Dahil ako yung tinitibok ng puso niya. Papakasalan niya ako kasi ako yung gusto niya makasama pagtanda. Yun bang hindi niya maisip kung paano mo bubuhay kapag hindi ako yung kasama niya? Ganon. Yun dapat yung mga dahilan ng pagpapakasal. Hindi yung dahil ready ka na, kung sino na lang yung nasa harap mo, siya na yun. Gets nyo ba yun? Ano sa tingin ninyo? Masyado bang mabilis ang mga kaganapan? Sabihin ko na ba na magpreno muna kami at maghintay pa ng ilang taon bago magpakasal? Salamat sa inyong payo. Hi, Miss Robin Shena. Lagi po ako nakikinig ng Dear Love. Ang inyong tagapakinig, Amanda. Taxi cab theory ngayon ko lang narinig. Hindi ko yun alam. Usong-uso to sa mga kabataan ngayon. Kaya pala hindi ko alam. Kaya pala hindi ko gets yung taxi cab theory. Ngayon ko lang siya na-encounter. Uy, di ba 24 years old ka nga, ma'am? Hindi. Kung aaminin ko na talaga, sa edad ko ito pwede na ako magkaroon ng sariling 24-year-old na anak. Kasi hindi ako maagang lumande. Okay, so matagal na ba ito or ngayon lang siya na uso? I haven't heard of it. Baka kasi English, kaya parang hindi ko na inisip. Feeling ko dahil English. Medyo bastos ka sa part na yun.
Okay. Hindi, pero ang katotohanan kasi generation ngayon, mahilig silang mag-label, Ah. mag-conceptualize. Kasi nga, syempre gusto natin i-identify ano yung relationship status natin. Di ba ikaw ang nagsabi na parang ang dami ng relationship status ngayon? Totoo. Iba't iba. So meron pang pa-taxi cab theory. Amanda, ang dami ko ng problema. Dumagdag ka ba? So ang question niya is, tama. So do you believe in this taxi cab theory? Based sa experience ko, oo. Meaning may taong ready to... what do you mean? What do you mean by based on experience? Yung pagkakaintindi ko kasi sa taxi cab theory, malimbawa ikaw, meron kang pinarang taxi. Okay. So, meron kang lalaking inalagaan, pero iba yung sumakay. Yun yung pagkakaintindi ko sa taxi cab theory. Diyos ko po, yung taxi cab theory, ang dami palang versions. Kasi yung kanya namang theory is, the next girl who comes along, pag pinara mo yung taxi, yun na yun siya. Yun na, oo. Siguro yun sa naman siya. perspective ni Amanda, naglaro lang si Guy dati, pero nung nakilala niya na si Amanda, ready na siya to settle down. Correct. It's just that itong si Amanda, hindi pa ready. Alam mo, taxi cab theory or not, you're the one who's not ready, Amanda. Oo. Hindi si Migs yun. Hindi si Migs eh. It's not Migs, it's you. And, kailangan mo sabihin agad. Mas Totoo. mahirap kapag kakasal na kayo tapos saka ka lang mag-arte-arte na na you wanna get out kasi you're not ready pala. Actually, yung mga ganito are actually red flag or design ni Lord para masabi sa'yo na, Oo. dapat wala ka kasing alinlangan Ang dami mong alinlangan, girl. Ang dami mong overthink. Sa diba? truths yan. Actually, yun nga itatanong ko sa'yo, Ma'am Nicole. Nung nag-propose sa'yo, si Sir Ren, sigurado ka? Like, 100% yes. Di ba kasi Oo, okay, sige. Kung i-relate ko sa taxi cab theory, I think because ready naman na ako in so many aspects. But maybe, not necessarily dun sa person. Tama ba? Sorry, daddy baka pangit yung labas, no? Hindi, parang parehas kasi kaming we're ready to settle. Tapos, it came at a time na nagkakilala kami. Kasi sa totoo lang, hindi kami long relationship eh. Talaga? Oo. Naging long lang siya because meron kaming 1 year preparation for our wedding. For the wedding. Pero kung i-add up mo lang yung months na naglandian to nag-propose, it's less than a year. Proposal yun. I mean, ito na yung kakakasalan ko at I'll have kids with, makakasama ko pag ang mga kids ko ay nagkaroon na ng mga asawa, mga ganun. Ito yun eh, di ba? Baka yung version namin ng taxi cab theory, nagkataon na sumakay kami sa parehas na taxi kasi parehas kami ready. Oo. Pero syempre, it's not about the quantity but the quality naman. Oo din. Kaya diba? hindi din ako masyado naniniwala. Hindi naniniwala. Hindi naman automatic indication na kapag ka long relationship kayo, is automatically kayo na. Dahil marami akong kilalang gano'n, huwag kang kabahan, Robin. Nakita sa mo friends ko to. Sa friends ko to at ang friends ko, ibang batch kami. 2 decades, 2 decades older. Don't panic. Huwag mo i-overthink to. Hindi, I have friends lang na hindi nila nakatuluyan yung mga long relationships nila. Iba pa yung nakatuluyan nila. Parang mga ganun. Kasi nga, baka nga, the time that they had their long relationships, they weren't ready to settle. They were just there to take part of that relationship, tikman yung karelasyon. Or yung ganon. Pero yung settling kasi it comes at a certain time. Oo. Tsaka ibang usapan na yun. Iba yun kasi malaking responsibility na siya Ganon. So true. Kaya natanong ko kung ganon ka rin ba kasigurado nung nag-propose sa'yo si Sir Ren. Kasi maaring baka jitters lang din itong kay Amanda na gusto niya naman talaga pero nagdadalawang isip lang siya kasi naput siya sa spotlight na hindi naman siya handa pa. Parang diba? ganun. Pero with that even if it's just jitters na naput ka into that spotlight, if you're not comfortable and if you feel like you're not ready, wag nyo nang i-push. Wag na, no. Kesa naman yung dun pa kayo umabot, tapos yung tipong nasa harap na ng party. Oo, saka kayo mag-aalinlangan or ikaw, at least ikaw, 'di ba? Mas mahirap 'yun. Nag-down na kayo nun sa caterer. Kakahiya.
May mga kababayan may mga balikbayan na galing Canada at Australia, di ba, na dadating, ganun. So, ngayon pa lang, kung may pag-alinlangan ka, itigil mo na. Oo. Ganun, di ba? Mahirap, unfair din yun kay Migs eh. Ready na si Kuya, probably because of his age. Tama. Di ba? Tapos ikaw, hindi ganun. Tapos naniniwala ka pa sa long relationships. Oh, di ba? So, True. medyo bali sa lahat. Ganyan. Pero ang question ko dito kay Amanda, syempre ikaw bilang lalaki, magpo-propose ka lang din naman sa babaeng sa tingin mong mag-oo sa'yo. So baka... Bakit? Oo. Bakit naisip ni Guy Na na mag-propose mag-propose? sa'yo? Oo. Correct. Ano naman yung... Ibig sabihin, may pinakita ka din na gustong-gusto mo. Maybe because swak kasi sa lahat ng bagay eh. Short Baka. time together, pero swak sa lahat ng bagay. Sa bagay. Tapos sakto ready na siya. So ba't ko pa palalagpasin? Sa bagay. No? Ako kasi Ganun. ma'am, nagpaparinig na ako eh. Oh, very good. Ano, gusto mo bang ako na... Ano ba sabi ko yun kay Ren? Sabi ni asawa ko sa akin, pag ako talaga nakausap ko yan. Gusto mo ba ako na gumawa ng paraan? Ask ko si Robin. Hindi, pero mafe-feel niya din yun eh. Kapag ka nagpaparinig ka na, di ba? Ikaw ready ka na eh. Art. Ano na? Narinig ng natin. Hindi nila alam, ready na pala ako. Di ba? Eh, bakit ka Ba't ka nagpaparinig? Oh, di ba? Ready na. Inamin on air. Inamin on air na ready na pala. Pero alam mo, I think that if you're there, tapos not necessarily for you para hindi ka mag-overthink. Ito, in general, just go for it. Kasi, bakit hindi? Kahit naman yung matagal o maiksi yung time together, is not an indication na you truly know each other. You'll get to know each other more when you're in... Pag Tama. nasa sitwasyon na kayo ng nag-iibang tao minsan eh. Pag nasa isang bahay na. At saka nagbabago din. Based on career, mga nangyayari sa buhay, ganun. Yeah. So, wag nang patagalin pa, Art. Sabi ko in general, pero para kay Art pa. Para pala si jowa ni Robin. Ay tayo dyan, nakakaloka. Ay, namumula. Ang hirap maging maputi, namumula, halatang halata. Ay, naku, Amanda naman kasi. Amanda kasi, sabi ko nga sa'yo wala naman kami problema kanina ni Robin eh. Dinagdagan mo na. Dinagdagan mo pa eh. At saka sayang yung proposal na yun. Yung iba nag-aabang ng proposal. Totoo. Pero ikaw ba, gusto mo ba ng grand proposal? Are you the type? Kasi may ganun na parang, I'm the type who's grand. I'm the type who's, meron super private, ganyan. Para alam lang ni Art. Hindi. O kunwari tayo lang dalawa. Kunyari tayo lang nakakarinig. Actually, okay nga sa akin yung sit down lang eh. Oh. Kaya hindi ko ma-imagine kung bakit si Amanda napunta siya sa sitwasyon na, hindi niyo ba napag-usapan beforehand? Parang walang ganon. Oo. Kasi, okay, so bakit sit down is okay with you? Because you know that doon naman din papunta. So bakit pa tayo mag-grand? Whatevs, di ba? Oo, pero yung Disney Princess inside of me, Bakit? Hindi. Diba? gusto ko yung maraming flowers. Bakit hindi yung maso-surprise ako? Tapos everyday naka-manicure kasi Ayan. just in case. Because you'll never know the day nor the hour. So at least ready ka na, di ba? Oh my gosh, nakakaloka. Pag napapaupo ako kasama ka, ma'am. Napapaamin ka. Noong last time, ano yung mga inamin mo last time? Sex life. Hindi lang. Yung nagkaroon ka ng jowang nagdurugista ba yun? Na-adikto so. Nakakaloka. So balik tayo kay Amanda. To you, Amanda, ha? Naway masabi mo, may you have the courage to and strength to tell Migs na hindi ka pa talaga ready. Yes. Kasi gusto natin kapag ka pinasok mo yan, happy ka. Pag may mga pag-alinlangan, Diyos ko po, nakaka-nervyos. Diyan na yung, ayan na, magiging candidate ka na sa divorce. At tayo natin yun, nagpapakasal. The intention for us to get married is for us na makasama siya sa hirap at ginhawa till death do us part. Sa truths. At saka si Migs naman, kung talagang mahal ka niya, nirerespeto ka niya, susundin niya kung ano yung makakabuti rin sa inyong dalawa. Correct. At sa kanya, and I feel like because he's ready,
So medyo mas mature na mag-isip itong si kuya. Yeah. Diba? Tapos, it's going to be painful sa parehas sa inyo, pero eventually you will forget the pain. Diba? Dadating yung araw, akala mo hindi natatapos yung sakit, pero matatapos pala siya. Matatapos. Oo, Tapos may panibagong sakit ulit. Yun yung masaklap eh. yun talaga yung masaklap sa lahat. Hindi po porke nilagpasan mo na ang isang pagsubok, ibig sabihin nun, Tapos done ka na. Oo. Mas maraming mahirap. Pero lagi lang tayo mag-hold on na kapag ka daw tayo ay nagkakaroon ng matitinding pagsubok kasi may kapalit na matinding blessing. Ayan. May mga gano'n naman si Lord Robin na parang, okay, sige, itong aspeto ng buhay ko medyo waling, tagilid, ganyan. But He will reward you or He will make you feel like, hindi naman kita pinapabayaan. Ito nga, may lollipop ako sa'yo Kung ano mang form yung lollipop na yan. I remember when medyo major nangyari sa akin early part of this year. That was also the time na biglang 2 days later, meron akong 2 na matatanggap na award. Parang ganon. So may mga ganyan si Lord. And maging conscious tayo doon because God is good. God is good. O siya, salamat sa pagtutok and salamat Robin. Thank you for so filling much, in for Ma. Diego. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!